Okay, reveal na. Re-reveal na natin ang kotse. Let's go. Reveal na ba? Re-reveal na? Wait lang. Good morning guys! So today I'll be getting my second biggest investment, which is a car. So after this kasagisado, ang next goal ko talaga was really a car. Pero I'm really not the type of person who enjoys driving. It's more of a necessity or an essential for me. Parang it really helps me get from point A to point B. So yun lang talaga siya. Pero during the pandemic, na-enjoy ko talaga mag-drive. Parang well, since di naman super traffic pa ngayon, pero papunta na po doon, medyo traffic na po rin ngayon. Yun talaga yung goal ko this year, is to really have my own car. Pero nakatatak na yung utak ko. I really wanted a crossover, specifically a Ford EcoSport. Pero may nakita akong review sa YouTube, which is a review of the new 2021 Ford Territory. Sobrang nagandahan ako sa kanya. Ang ganda ng review. So ililink ko sa baba yung review nung Auto Deal. Lagay natin sa baba yung review niya. Sobrang naengganyo ako. So tumawag ako sa Ford and pinayagan nila ako mag-test drive ng car. I actually vlogged about that. Hindi ko lang pinakita yung kotse sa inyo. Pero pinayagan nila ako i-test drive yung car for 3 days. So nadala ko siya during medyo pangit yung panahon. So na-test ko talaga yung car. Tapos nadala ko pa siya sa Antipolo tsaka sa Marikina. So na-test ko talaga yung capabilities ng car. And I was really impressed with the features of the car. So today we're gonna get my car! So right now it is 12:58 noon time. And pipick upin ako ni Echo at 1 PM kasi yung appointment ko sa Ford BGC is at 2 PM. So I'm really excited. I'm gonna see my car for the very first time. I'm really the type of person who's very indecisive. So, nung nag-research ako ng mga daming cars, pero for some reason, ang daling decision for me na kunin tong Ford Territory. I guess bagong labas siya. It's a 2021 model. And crossover din siya. At makikita natin mamaya kung ano yung mga specs niyan, ano yung mga features ng Ford Territory. This is not sponsored by the way, pero sana sponsor to. Wala pa ako sa ganung level. So, wag na po natin patagalin pa. Punta na po tayo sa Ford BGC and let's go! Thanks for coming with me, love. I have no choice. I'm your videographer. Oh yes, you're my videographer. In this very special milestone of my life. So. Congratulations. Okay, so we got our coffee. We're just gonna walk. Dinrop off na kami ni Echo dito muna sa Arabica. Tapos punta na kami. Tatawid kami sa Ford. Ay, tatawid kami sa Ford. Ford BGC. Yeah. Yes, sir. Hi, sir. How Is this the car? Yes, sir. Paribon. Yes, sir. Siyempre, special sa'yo. Come on, show some moves in public. Oh my Baller yan. Baller yan. What the heck? Oh, wow! Photo op! Yay! Wow, kuya! What's this? Sir, tissue yan siya, photo ko na. Oh, wow! Thank you, Ford, sa kasama cake. Yay! Okay, reveal na. Re-reveal na natin ang kotse. Let's Reveal na go. ba? Re-reveal na? Wait lang. Wow! Kasi ito talaga yung color na gusto ko. Moonstone Blue. Ganda. Apat yung camera, di ba? Hindi maganda dito. Apat yung camera niya. Suit reveal. Ang camera dyan. Ito pa, may camera pa dito. Yung drone, love. Parang drone. Sir, I will just introduce you, sir. After Siya po yung mag-demo ng ating okay.
Basa po yung loob niya. Tingnan nyo, ano na siya. It's all digital, pati yung infotainment system. Pala si Sir, paano yun, Sir? Sir Reggie. Sir Reggie, ang ating delivery specialist. Pwede daw palitan ni Sir Reggie. Okay, sige nga, Sir. Sports mode tayo ngayon, sir. Tapos pwede po i-classic po. Touchscreen natin, sir. Pwede natin Ito, diba? Yes po. Doon tayo sa may lower left po. Lower sir. left. Press nyo po yung sasakyan, sir. Ayan. Wow. Makikita natin yung 360 camera, sir. 360 HD ba ito, kuya? Yes po. High definition. Tapos pwede nyo makita po yung mga corners po. Press nyo lang, sir, yung bilog po. Saan yung bilog? Ito po, sir. O kaya ikot nyo na lang, sir. Ayan po. Ikot. Wow. Front, side, Ang galing. mga corners. Nandito ako, may kita ako. Yes po. Sige nga, test natin. Mga ngampanya naman kayo, sir. Ito naman po ang gagamitin nyo. Gusto ko niyang motorcade. Sige po. Ayan, di ba? Clock Pwede face. na ba? Sige, sir. May tintin lang po. Ganun lang yan. Once lang. Oh, laki. Stargazing. Pwede mag-stargazing. Kahit Yes. umuulan, pwede ka mag-emote. Arrow sa loob, sir. Yung pa backward po. Yes po. Yan. Unang press po tilt po. Tapos second. Sige, sir. Sa press po. Wow! Yan. Pag motorcade kayo, sir. Come on, say hi to your friends. Say hi to your friends. So, try naman po natin ang wireless charging ng Ford Territory. Papatong ko lang dito, no, sir? Yes po. Sir, pwede ba mag-waze dito? Pwede po. Basta CarPlay lang po. Apple CarPlay. Hey Siri, open Waze. Automatic tapos. Ay. Oh. Tapos, ilan yung airbag niya? Sir. Po, sir. Wow, 6. Yes po. 6 na airbags, very safe. Kung pinakadulo po, sir, yun po yung lane keeping po. Parang expressway po or sa city driving, sir. Yan. So, pag pinress yan, Yan. Masisense niya yung guhit. Then, magbabibrate po si manibela pag nawawala po kayo sa line po. Yan. In case po na inaantok tayo, pwede po siyang pampagising po. magka-vibrate siya. Yes po. Assist natin sa parking po. Sige sir, Park try assist. natin in neutral. Neutral lang sir ha. Tapos, press nyo ngayon yung... Yes po. Press lang. Yes po. Tapos, tingin tayo sa dashboard sir. Galing ko ba yung brake? Pwede nang bumitaw sir. Naka-handbrake naman tayo po. Ha? Siya yung gagalaw? Hindi po siya gagalaw sorry. sir. Oh. Park assist to park assist. Yeah, sige po sir. Tapos tingnan natin yung... So, nakita nyo guys, searching parking lot. Hanapan niya tayo ng slot. Opo po. Parallel park po. Pag perpendicular naman po. Perpendicular naman po ang bibigay niyang parking space. Okay. Siya na po bahala sa manibela. Nakaalalay pa rin po tayo kay brake and cambio po. Early warning device sir, ang tools, tsaka spare tire nasa ilalim po. Okay. Pwede natin ibaba. Tapos kung medyo mataas yung maleta sir, pwede rin po siyang tanggalin. Ingat na ingat. Ano ang takas talaga? Natin ang pagkakas. Ilang horsepower? Oo. Ang aking mga supporters. Hello, Daphne. Hello. And Miss Anjoli. Let's go. Congrats! Why are you anxious, love? Kasi ayoko siya mabangga. Siri! What can you say? I'm listening. What can you say about the car? I don't have an answer for that. Is there something else I can help with? Oh yes. Oh yes. Oh yeah. Oh yes, let's go home.
Go ahead. Hey, this is my first drive. Yeah. See that sunlight? Actually, it feels really great. Ang gaan niya, ang sarap na i-drive. Kasi test drive na natin to, di ba, Love? Yes, going to Pinto. Going to Marikina and Antipolo. So I have an idea kung paano siya i-drive. But really happy kasi I only drive our family car. So it feels great to have my own car. So may nag-i-English ako pag ikaw kausap ko. Sige, magtatagalog ako. Kamusta naman yung experience mo dealing with Ford and finally getting the car? Ako, alam mo, nakakataba ng puso talaga. Sobrang bait ng mga tao sa Ford. As in, very smooth yung transaction, very smooth yung pag-uusap namin. Mabait nila, very accommodating, and parang praning na talaga ako mag-commute. So, since ito naman yung pinag-iipunan ko this year, pinush ko na siya. Nagbubili na talaga ako ng car, and buti na lang, ito yung nabili kong car. Ayoko talaga ng mga car na flashy, pero very stylish naman siya, very sleek and very clean, but at the same time, hindi siya yung sumisigaw. Ano yun? Ayoko kasi ng mga ganong car, yung matakaw sa mata. Yes. You also need a car, especially car. during this time, the pandemic, to make sure you're Yes. And alam mo naman, ang secure. aking jowa ay taga Pampanga. Nasama pa ako. Kinamay ka pa. Okay, so I am back here in the condo. Pinark ko na yung car sa baba. Siguro dadalhin ko siya sa mga road trip. Dadalhin ko siya sa Pampanga or sa Laguna. And gagawa tayo ng review kung paano yung car sa mga long drive. But I'm really excited. Car door po! What's inside my car? Okay, so we are now here in Pampanga. Gusto ko talaga i-test drive yung car. So dinala ko siya dito sa Pampanga since meron din naman ako mga pupuntahan dito. Ang sarap niya i-drive, sobrang swabe, ang tahimik ng makina, and nanood din ako ng maraming reviews sa YouTube nito. So far, I've been having such a good time driving this car. Pero gawa muna tayo ng unboxing. Okay. Woohoo! Okay, so anong register ng kulay dyan? Kamusta? In daylight. It's kind of a gray with a blue tone. Diba? Nilagay ko na rin yung RFID. Tapos, merong ano eh, merong Trent, merong titanium. I got the titanium version. And pakita ko lang sa inyo. Yan yung wood finish niya. Ay, ito nilagay ko lang. Ito yung compartment natin. Yan, keyless na rin po siya. Okay, so tanggalin muna natin yung mga covers. Ito yung gusto ko talaga gawin. Okay! Wow! Ganda. Okay. Okay. Ito naman. Wow! Ito. May mga plastic pa. Woo! Hey! Hey! Ah. Hey! Woo! Bisado ka! Bisado ka! Maganda dito, nakasync na siya lahat dito. So meron tayong infotainment system dito. Andiyan na yung Spotify at yung Waze. Actually ito yung pinakagamit na gamit ko. You guys wanna see? Yan, so may guide siya, may red, may yellow, may green. Tapos kitang kita nyo pa dyan yung surroundings nyo. Ito yung drone. Para siyang drone talaga. So smooth. Actually, sobrang sabi nung drive. Going here, how long did it take us? 1 hour 30? Yeah, an hour. Ganun. Sarap niya i-drive. And ito talaga yung gusto kong car, which is a crossover. So I'm really happy na discover ko tong car na to. Actually, Yeah. okay, so I guess it is now time to end the vlog. Marami pa tayong kailangan gawin. Marami pa tayong kailangan i-shopping for Christmas. Marami pa tayong errands. But anyway, I hope you guys enjoyed today's video. And this is really the perfect Christmas gift
for myself. So sana po na-appreciate nyo. And I hope you guys are happy for me. Syempre naman po, kasama kayo parati sa aking mga milestones sa buhay. So I hope you guys enjoyed today's video. If you did, please give it a big thumbs up. And also, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Again, this is David Gison. And I will see you guys next time. Bye!